Nasaan si Renzo? Sa loob. Nasa loob? Tinignan yung mga bataan natin dyan. Hindi pa siya kumain? Kumain na ba? Kumain na? Sige, sige. Mga ko ba? Marakal ni. Oh, Forman! Kumusta? Anong balita? Kaya tayo bumalik ah. Ha? Eh, ngayon lang tumawag si Madam eh. Wala ko, hilapan may mano. Ha? May mano-mano daw may hilapan. Oo, dalawang truck at saka dalawang hawak naman sila. Sino? May truck na dumating dito? Yung kinukuha nila ng mga mga materyales. Ah. Ako dyan pa ako. Oo, tama, tama. Ilan may mala pala? Mamamatay kayo dyan. Marami ng bayani. Namatay lahat. Huwag na kayo sasali. Hirapan namin magpala. Oo. Bako, hanggang ilang feet ba yan? Mga abunan pa dito. Pupunta na ito. Si Madam? Mga sila. Mahirap na trabaho to. Dapat ba ako? Kaya may mga may mga flooring, may mga akwat. Hindi kayo. Dahil lang talaga may drill, no? Pero parang gumawa po ka formal, ha? Tumanda nga ako rito eh. Tumanda. Ilan yung tao mo? Tatlo lang yan. Talagang pabawas ng pabawas, no? Yung matibay na lang natira. Forman, paano yung nadala yung lupa doon? Kartilya? Tao-tao? Ilalagay sa... Hindi ang tagal na proseso niyan. Ha? Nasa mahigit 10 truck to. Forman. Marami. Ganyan na ganyan yung pangkarga nila? Oo, hindi kaya. Dapat talaga dyan bako. Isang araw nakadalawang truck lang sila. Dalawang araw. Sa amin hanggang 14. Naka-14 ba? 12 makaraan. Yung bako hindi mapapagod eh. Agad pa yung diesel eh. Parang malungkot ka, Kuya Tonet. Kuya Tonet, isang araw daw, isang truck, kung mano-mano pagkarga. Okay. Kaya ka puno na nagmamalabas, siguro na. Hindi ka tatagal, no? Hindi masakit yung katawan mo, Foreman. Siyempre, pagka namala ka yan. Total, hindi na-apektuhan din yung ano mo, hindi ka nakasampa, ilang araw. Hindi nag-iisip naman yung asawa mo. Hindi nag-iisip, baka mamaya may kalaguyo ka na. Kuya Tonet, nagtataka daw yung asawa niya, hindi siya kumakalabit sa gabi. Pagod na niya, paano kakalabit? Lamala. Oo. Oo. Dati daw araw-araw isang beses eh. Format. Na? Mano-mano? Mano-mano yung pag-okay nila. Oo. Hirap na daw sila eh. Boy. Hirap na daw sila. Malaking ba ito eh? Oo. Hindi mo babatiin yung asawa mo. Baka akala niya hindi mo siya namimiss. Madam Jo, Alam na this. iintay ko na yung pag-uwi mo. Alam ko na this. A few moments later.
Aabutin pa kayo ng isang buwan siguro sa pag-ukay lang, no? Baka maigit pa, no? Hindi kaya dito pagdating. Oo. Magandang sana ang tao. Ano? Tao. Tao? Ayaw malapit. Bago lang talaga magkakarga dyan. Kasi marami na kami itong trabaho ganyan. Kubok na namin. Hindi kakayanan naman ng mga tao yan. Oo, talaga may lang. Sa isang araw daw, isang truck lang. No. Dapat talaga bago. Ang hirap na trabaho yan. Bigat pa din. Bigat palahid. Oo. Shout out, bilis sa bundok. Oh, ikaw. Oh, ikaw. Shoutout mo yung girlfriend mo. Wala na. Iniwan ka na. A few moments later. Ito sa kamatis. Kinamatisan. Oo. Init mo. Ah, Wala lang balak pa magpaulpul na eh. wala. Mano-mano laban. Ay, ano sa itong mangulpul? Sabi ni Foreman, kung hindi na yung matatapos to, kami ang matatapos, sabi niya. Tatapos sila doon. Matatapos sila. Tatapos yung buhay nila doon. Oo. Baka dito na kami magtatapos. Wala lang susunod na kabalata. Bayan, lumalingo brada. Matigas yung ano nila, yung inuukay nila. Tamo nga kulkulta, yung kulkulan da. Hmm. Kalahating araw sila doon, wala silang nahukay. Wala. Pero yung isa tuwan-tuwa eh. Iba ka rin. Wala. Yung matibay na natira. Matirin matibay na eh, boss. Hmm. Sabi mo sa kita nga rin tao. Siyempre, kung hindi pula yung ano mo doon, pusod mo, wala. Siyempre, mag-iisip ka. Kung hindi mo kaya, manahimik ka na lang sa probinsya. Pagka na pupunta doon. Hindi ka na pupunta doon. Kawawa ka doon. Magtatapos ka doon. Nagtitipid sila, ganun ba? Nagtutipid. Naman yan eh. Ang ba'y masarap? Manyami talaga yung Ubos-ubos lutong niya. kain, lutong Botol-botol niya. diba? Bala kayo? Nagluto ng hotdog, hindi binigay pala sa inyo, kaya tinitingnan ko, walang hotdog. Oh, pampahaba ng hotdog. Tender juicy hotdog, oh. Oh, punta lang kayo. Ano yan? Oh. Ano ta? Oh, pampahaba yan. Matanda-tang liyan, tanya na bring ang gawang ko. Nangyama mo yan kuya. Matangya bisa malasping, kanya ang malas. Si Buboy, pagka binato yung dami, sigurado, naka-plug siya na, nakatupi pa. Mabango pa. Nawoy. Magkumaka pa na si Boy. Ano alam mamipid na lagi boss? Oo, malinis. Malinis yung Mapalipit eh. Anong kaldero yung Bertie boss na boy? Ha? Kaldero. Ako? Ay. Yan ba si boss? Ba, kung ang bills nilang dumating ako. Pagdating ni Rezo, naiwan si Kuya pagkatabi niya. Patay! Bakit? Eh wala boss nyo, das na ka ba na yan? Ano yan yung magbalik ko? Oh. Mga babala rin awang yan, kahit tinasulan mo kanya, kahit nila, kahit kanya natin ko, susi, bala ko yapi na ini. Kanya-kanya ng gepa mo eh. Ano? Yung bagutan mo yan. Ano ba pala yung barlon mo? Kanyang bagot ang ge. Baka kung saan mo pinaano yung barrel mo, sinasaksak. Kanya ang barlon mo yan. Barlon mo niya. Oo. Kaya yan, tuloy, hindi mo nabulot.